what's up mga idol, no? Magre-react tayo mga boss sa old videos natin, yung mga popular videos natin, yung mga nag-viral sa YouTube ganyan. So, ngayong araw mga idol, re-reactan natin yung yung Japan G na sinibak lang ng normal na gagamba. So, gabi tayo nagre-react ngayon mga idol. Tingnan natin to. Nakakamiss din to mga boss. Abangan nyo yung bibigyan natin ng reaction yung pinaka nag-viral na video ko sa YouTube dati. So yan mga boss. Naglagay tayo ng gamot. Sa akin ba't daw nagtututpik pa ako? So di ganito kasi ako nasanay, no? Kasi doon Taba ako pa dito. So nagpapayat ako ngayon mga idol. Kumbaga sa medyo health conscious na tayo. Dito, ang taba natin dito. so ganito yung entry level, oh. Yung nagde-derby kami Sinadya mga natin ganito, payat no? na ngayon. Yung maliliit lang na Tingnan gagamba. ng entry level na yan. Ganito yung diniderby dito. So dati to mga idol, 3 years ago, napakadaming ganitong gagamba. Ngayon mga boss, ang hirap na kumuha na ito. Dati to, nakukuha lang namin to sa standard ng TM, standard ng good. So, yun na, Kaji. Salang mo na yan. Ang tagal mo isalang, idol. Nagpo-promote pa to? 6 kami nalaro din. Then nung bumalik ako 3 years ago. so nag-draw. Panahon to ni mga idol. Pagkabalik ko ng gabi, Panahon ni tumatagal Sir So, ako mga Davis idol to sa mga Swelo idol. yan. Kanya yan eh. Yung umabot niyan kanina Spider International ng kanya yan. So, meron ngayon mga idol, gagambles. So, Then prior to that, panalo ako ng 19,000 din. nagpo-promote pa ako nito. Talagang paldo-paldo to mga idol dati. Sumabay sa akin, basta ang ano ko lang mga adjust na register. Yung hindi pa nila nasilip to mga boss, paldong-paldo talaga. Ito panahon na to. So walang problema sa akin yung sabay tayo. Tapos ganito yung mga adjust, no? Habang sumisipat kami mga adjust, or sumisipat ako. Pag ako mga adjust, sumipat ako at na-lose streak ako ng 2. Tapos mga idol yung panahon na to mga idol, meron pa dito na namimigay ako 10k talaga, 15k pa minsan. Basta sasabay ako. Sumasabay kasi ako dati mga idol. Bumubomba talaga kami. 30, 40 yung sugal dati dito. Pag nasipatan mo ko ng ganun mga boss, 10 diretso, matik yan. 10 or 15k. Meron pa dito mga idol. Sa isang araw, 50 games. Sumipat ka lang 50 games. Pinakamataas mga idol sa araw na yan. Pinakamaraming win streak mga idol. Kasi pumapaldo naman ako ng panahon na yun. Talagang yung So pag nakita ko kuwang-kuwa talaga, silip na silip yung laro. Ang daming easy money nung panahon na to, no? So kumakamada tayo dito 5 days, 200, 150 sa 3 days, ganun. Mayroon pa 2 oras lang, kumakamada tayo mga 80, ganun. So binibigay ko talaga to sa mga player ko dati. So which is, tara, tignan natin. Again mga boss, may laro bukas, so gagambles. As far as yun lang, sa ganun tayo game concern, or yung pili natin mga gagamba, malaki, laro pero talaga baklat. akong laro. Tapos Sabi ang ko nga kalaban kung may overdose fourth, may pa. fifth So, buckle, ganun, meron talaga. lamang tayo sa Kung panalo. plan nyo ulit maglaro, Feeling ka kung mga gusto nyo Adi, mag-agent, mag-message kung kayo, gusto nyo comment sumali ng down mga below kayo pa-event dito. ko, Tignan nyo yan yung, sa Facebook yan page yung ko, baka binibigay ko na mag-post event ako sa inyo mga idol. So, yun lang. Napakaganda ng laro. Tayo So, sa laro. Ito mga check nyo Adi, lang sa kung comment laro section Japan to. na Tara, reviewin natin walang to. kakundi-kondisyon to Ito pa rin sa mga Adi, no? So hindi Tignan nyo gaano kahaba to mga boss. Ganyan yung super timbangan mga idol. G. Bagang. Bagang mga idol. Wala pang kahayan mga boss. Rewind. Tignan nyo. Kita nyo yung diskarte na gagambo. Hindi niya sinasabayan mga idol, iniilagan niya. Nilalaro niyo yung Japan Geo. Tignan nyo yung mga idol. Kahit anong laki mo. Simi-simi na to mga idol kasi nakakagat na eh. Wala ko, walang atras dyan boss. Paano? Alpasan. Isang labay, meaning niya na idol, alpasan. Kumagat yung Japan G. Wala ka, tumakbo yung normal na gagamba. Tumakbo. Pero simi-simi yan mga idol, papalagyan. Tignan nyo. Simi-simi yan mga boss, papalag talaga yan. Kung baka simi-simi mga boss, malakas na yung tama ng gamot niya.
Hmm. Wasak yung Japan G mga idol. Tapos tignan niyo mga idol, sariling paa ng Japan G, binanatan niya. Bagang. Laglag yung normal na gagamba, putol yung paa ng Japan G. So, ang alam ko dito mga idol, di ko na 'to tinuloy kasi kita naman Japan G. So again mga boss, sana na-enjoy niyo 'tong video na 'to and then, check niyo yung gagambol sa comment section. So yun lang mga idol, maraming salamat sa panonood and God bless you all.